Hello mga kapuso, ako si Dr. Anna Tuazon, ang inyong kakwentuhan na psychologist sa Share Ko Lang. Inaasam niyo ba ang mga kilig moments sa movies and TV shows? Fan ba kayo ng mga love team? Pwes, ngayong araw, pag-uusapan natin kung obsessed nga ba tayong mga Pinoy sa love life. At ang ating kakwentuhan ay isa sa mga direktor ng mga blockbuster romance movies na si Direk Irene William Siya ang direktor sa likod ng mga movies na kinakikiligan natin kagaya ng Sid and Aya, Camp at Five Breakups and a Romance. Welcome to Share Ko Lang, Direk Irene! Hello po! Salamat, salamat sa pag-imbita. <laughs> ang mga Pinoy, talagang love na love nila ang love stories. no, talagang, super. oo, oh, oh, parang, di ba, parang yun talaga yung medyo sure win, di ba? Parang kung sa rom-com and romance. Um, in your experience, ano yung mga nakiklik na love stories sa mga Pinoy? All sorts ba? Kasi I know you're actually very diverse sa mga stories and narratives that you're trying to show. Pero meron ba talagang, wow, patok talaga to sa mga Pinoy? Ang patok sa Pinay usually is love teams eh. Parang parang um we treat our celebrities as parang extension of ourselves siguro or dahil idol natin sila ganyan. Uh, kung ano nangyayari sa kanila in personal life, gusto natin yun din yung nakikita natin on screen. So kaya naghihit yung mga feeling ko malakas yung love team kasi naniniwala kang sila talaga yon <laughs> 'di ba na nagmamahalan sila by for example itong recent na Josh Leah it's about um mag-ex tapos totoo silang mag-ex ganyan and then yung mga love teams before mula pa sa panahon ni Nora and Tito Pip 'di ba <laughs> parang iba-ibang love teams through time parang nakalakhan na natin na, na, na ituring sila gano'n. so parang masarap sa feeling na nakikita kung ano yung totoong kwento nila kasi parang yun nga extension ng, ng real life love life nila yung nangyayari sa sine mm -hmm. parang ganon so parang yun yung mga patok but for yung mga ginawa ko so far wala pa akong na-love team pero mas ideas centric or mas character studies sila. Ah, mm -mm. uh, parang m minsan eh uh, mayroon akong nabasa na review na parang anti-romance, parang ganoon. Pero <laughs> <laughs> it's still romance, parang ganyan, mm -mm. parang parang may mas, mas, mas may may pagpull back kumbaga. Mm. -mm. Do um, you agree? With that assessment na it's the anti-romance romance. Anti-romance okay. <laughs> -anti -romance, romance kasi hindi oh. sila mag magkatuluyan. Oh. <laughs> Lagi silang ano so parang isa rin yun actually sa feeling ko um it depends on what moves sa mga tao at the present time, parang ganyan. So may ano yon, Siguro panahon, <laughs> mas nagiging realistic na rin ngayon yung mga love story, 'di ba, parang dati merong um typical yung grand gesture, habulan sa airport, 'di ba? Tapos magde-declare ng love. So, ngayon parang hindi na siya gano'n, 'di ba? Parang mas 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 nakarut na sa ano yung nangyayari in real life. Parang ganyan. I mean, interesting na shinare niyo yon direct kasi 'di ba parang yung iba, they seek romance movies and particularly the happy endings. one, kasi the happy ending ones kasi 'di ba they want comfort. Mm -mm. Parang gusto nila parang okay ko hindi masyadong ah, uh, diba? You know, ako hindi masyadong masaya yung mm -hmm. mga sarili kong experience, di ba? Parang, I'll just live through these characters. Yeah, uh oh, syempre, lalo na sa sinihan, di ba? Parang yun nga sinatawag nila, may escapist tendencies na gusto ko munang mag-enjoy. So, gusto kong makarelate sa kanila but somehow be it it can have a different experience these characters, di ba? Parang, kung hindi ko to na-experience, hindi ko pa ako na-in-love, na, na ako with them. Parang ganyan. Kung hindi pa ako heartbroken, na heartbreak ako sa kanila. O pang heartbreak, pag heartbroken naman ako, at nakikita kong heartbroken din yung mga characters, relate na relate. Iyak ka naman ng na, iyak na sinihan. And even the anti-romance romance, yung sabi mo nga, <laughs> well, when we say anti-romance, ibig lang sabihin, realistic in a way. Diba? Complicated. <laughs> realistic or complicated, ganyan. Kasi parang, even yung pelikula ko, oh, Meet Me in St. Gallen, ano yun ni eh, na-shoot yun ng nagkatuluyan sila sa sit and then during nagkaroon ng FGD yung mga producers and then lahat ng nag FGD or mga 80% of the reactions parang ayaw nilang magkatuluyan yeah, kasi traditionally talagang gusto natin 'di ba ma-in love, kiligin and we want our love team sabi mo nga napaka love team centric we mm -hmm. always root for love for to love. win. Oh, to win, yeah. Mm -mm. Yeah. Pero interesting kasi hindi naman love team si Bella at Carlo. Tapos parang na-build yung love story nila. May mga long distance pa, di ba? Tagal nilang hindi nagkita, ganyan-ganyan. So parang it's, it's, it's interesting na the, the, the FGD said na mas maganda hindi sila magkatuluyan. So baka gusto rin nilang magka. Yun, minsan kasi gustong gusto rin naman ng mga tao yung masaktan. Yung iba is in a mood for a happy ending. Yung iba is in a mood na sabi mo nga masaktan or na, you know, mag-end sa breakup. And in a way, siguro, I'm, I'm, I'm curious, di ba? Parang yung mga tao talagang, in a way, waiting for that breakup kasi parang siguro they don't wanna feel alone. Kasi sila <laughs> lang ang nasaktan oh, oh, oh. mo. Diba? Baka, parang, baka. At, at least someone like Bella Padilla who's so beautiful <laughs> can also. May ganun na, no? Kasi yung Kamsawi, those are five broken-hearted women who was trying to move on. Diba? Tapos, nakarelate din na sila doon kasi ang hirap mag-move on. Parang, sana may Kamsawi. Parang ganun talaga na parang people were calling the number that we gave and then messaging the Facebook page ng Kamsawi in real time na yun ng, promo. Akala nila totoo yung may cams. <laughs> so, uh, <laughs> oh, ang dami naman mga sawi eh. <laughs> so, actually, you know, going to yung, kultu- nasa kultura ba natin yung pagiging romantic? Di ba And ano actually ibig sabihin nun? Kasi di ba diba, meron tayong mga, tayo, I think nasa ano na to eh, we introduced the word kilig sa parang sa global dictionary eh. Siguro kasi parang sa lahat din ng um, mga sa lahat din ng mga bansa. Parang tayo nga lang din yung talagang talamak yung love team eh. Yung paniniwala mm -hmm. sa love team. Hindi ko alam sa Korea, hindi ko hindi kasi ako ma, maano sa Korean drama or mm -hmm. ano. Diba? Pero pero parang meron din silang mga ganon. Pero hindi yeah. really ba yun? yung mga yung sa, mga sa kanila very ano uh, compartmentalized. Kung ano yung nasa movies, 'di ba? Scandal sa kanila if stars mm -hmm. date in mm -hmm. real life. So uh, don't uh, okay. expect Um, uh, may mga exception, may exemptions, pero generally, di ba, tawag na nila scandal sa mm -hmm. dating. Sa atin, di ba, yung love so, team phenomenon sa atin, sa atin. We're rooting for them na magkatuluyan, di ba? O, oh, Ding Dong Marian, di ba, ng panahon ng Marimar. Maraming katuluyang love team. And I guess this love team culture, in a way, parang ako nag ko siya kasi parang we don't want the stories to end. 'Di ba? In a two hour movie or 90 minute movie, 'di ba parang ay, ano kaya yung nangyari sa kanila pagkatapos? Parang tung siya ng pastime natin ng ano eh, ng ng chismis, 'di ba? Parang para nagiging yun nga kultura. O, uh, 'di ba parang sa, oy, alam mo ba si ganito at si ganito, mag ano na sila na yung magjowa. So parang mayroon tayo talagang fascination over this Pinon. Itong konsepto ng pag-ibig. So, dumako naman tayo kasi hindi lang dun sa, you know, parang, oh, I want a love story. Yung iba talaga, kinikilig din sa mga characters. Di ba? Parang nagiging dream or ideal mm. partner nila yung mga characters. Now, I'm curious kasi yung, nga, yung iba, nagiging prototype or prototype nila for their ideal partner. Yung mga napapanood nila on screen. So, mm -hmm. among the characters na you have, sino yung pinaka green flag, <laughs> para flag. sa iyo na if you know okay kung yan i-date ko yan okay siyang partner pinaka green flag siguro ay yung kay Carlo sa ulan mm. kasi super babait siya pero in, pero pari siya eh. so <laughs> Okay, medyo <laughs> malaking flag yun. Pa para, <laughs> di ba? para ang bait niya, tapos biglang, o oh, nga, wala nga ako, ano, lahat sila may, may sira, no? di ba? pero although ginive up niya naman yung ano niya, hindi pa naman siya totoong pare. Yung period pa lang where hindi pa siya so, Or ordained. Oo, uh, hindi pa siya ordained. Ganun. So, pero character-wise, uh, gusto ko yung character niya. Parang malinis. Ganun. So, kaya siya green flag. Parang ganyan. Mm -mm. Pero, yung character ni Sid, actually, ang, ang pinaka gusto ko kasi evil. <laughs> <Yung> evil. <laughs> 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 parang meron lang siyang ano, meron siyang Uh, mysterious factor. Pero hindi siya necessarily green flag. Mm -mm. Pero meron lang uh -oh. siyang kakaibang utak. Mm -mm. So, hindi necessarily green flags Ang mga gusto mo, direct. Mm -mm. Mm -mm. And I hope that's working out well. For you. <laughs> hindi necessarily. Uh Oo. -oh. So, siguro yun na nga. Parang, yung iba kasi, diba, yun nga, the green flag, red flag. May narinig na nga akong term na green forest. Kasi talagang, green flag everywhere na it's a whole forest pero usually diba nabobore tayo sa mga green forest. So, since, you know, na-realize na natin, oy medyo mahilig, you know, sa mga characters. syempre naman, no? To be real, to be to be real human characters. Talagang lahat may flaws. Oo, lahat, oh, lahat may, may okay, flaws. Oh, oo. oo. Oh. Um, at the same time, parang, do you invoke a sense of, parang, karma in the in your cinematic universe kasi eto tinatanong ko kasi minsan yung iba they look up to let's say Sid kasi mayaman oo kasi mayaman diba? may Ito. magandang condo daw, marami daw nakaka-relate hindi sila mayaman pero marami nakaka-relate dun sa loneliness ni Sid yung parang ganyan yun yung na-receive kong feedback about it. Pero aspirational nga na mayama, mm -hmm. may sariling condo, nagbabayad ng kausap. <laughs> Oo. Oh, oh. So, yun, parang kasi yung mga iba, you know, baka hindi sila masyadong aware na actually, teka, sabi mo nga, parang yung character ni JC, actually, ang bait-bait niyan. Kung as a person, di ba? parang, there's nothing wrong. Pero actually, mm. kung paired with a certain partner, parang prone to ano naman, abuse or parang, you know, baka naging enabler. Naisip ko lang, kaya siguro ako anti-romance kasi ang flawed ng characters ko, usually yung mga Filipino romcoms na nakasanayan natin, they're really perfect beings. Para silang, di ba, mahal nila yung pamilya nila, pareho, parang pag aaway nila, nagsiselos ako dyan. Gaya, parang ganun yung mga nakasanayang um, romance movies, yung mga kinalakhan, ganyan. So, parang itong mga characters ko. Parang ngayon na nga. Marami silang flaws and ano. Uh, 'Yun. Yung lang na ko lang kaya. Ah, baka kaya <laughs> I mean in a way parang dapat lang, 'di ba? Sabi mo nga if they have especially if they have big flaws or they're not much their characters are not mature enough. mm, -hmm. mm -hmm. 'Di ba? To see a relationship through. Parang nga lang naman it makes sense that they will have a difficult time. <laughs> <laughs> navigating so, a relationship ah uh, uh, yeah oh. medyo complicated yung mga relationship nung mm. nung love stories na or nung nasusulat susulat ko pero yung nakikius lang kasi ako na parang you know uh, you know as a as a psychologist in hoping that people ba diba, maraming natututunan eh ang mga tao Diba? because they can learn from this experience. And how do we kind of make sure na parang hindi naman so sure hindi naman so obvious storytelling na, red flag to or green flag to, But to say, okay, you know, there are things just like yung siya on vodka, na movie. But there are things that mm, hindi dapat pinapalagpas, diba? There are things that you need to really address and, and yeah. you cannot. <laughs> tolerate anymore. Kasi, uh, gumawa actually kami ng survey, no asking people, di ba, kung bakit sila mahilig sa mga love stories, sa mga rom-com, rom romance. Uh, sabi no isang kapuso, sabi niya, nainggit siya sa love life ng couple, sa series or movie. Kasi in real life, hindi nila ma-handle ang relationship ng maayos, kaya laging toxic. So, mm -hmm. parang, in a way, some, oo, di ba, some Filipinos are looking for answers. Mm-hmm. in these stories mm -hmm. um and of course that's not your job we can't provide the answers but at least there's oh. a discussion there's a discussion on on ano yung mga issues na ni raised in the it's not that those movies are not providing answers for me hindi, hindi sila sagot talaga. but at least meron kang, saan pwedeng dalhin? Like yun, sa onboard ka, ang la problematic ng character ni Bella, di ba? Very toxic, ganyan. And then, until JC said na, magparehab ka, hindi ako yung sagot. Hindi ako yun. So, I, I think uh, in a way, that's a power you know, that's a powerful story out there. Kasi minsan, lalo na sa Pinoy, di ba, pag mahal mo, pasanin mo daw lahat. Tiisin uh -huh. mo lahat. Yun yung uh -huh. idea natin ng unconditional love. Oh, yeah. Kahit anong gawin nung isa, pagbigyan mo. yes. Yeah. Forgive, mga ganyan. Oo, oo. pa naman tayo. Yeah, but sometimes what love means is we need to make sure they're the best people they can yeah. be, even if it's not with us. So, ano naman tayo? Kanina na-mention ba, actually, naku-curious ako sa konsepto ng hopeless romantic. Kasi sa akin, ano ko, I don't know the linguistic term. Di diba, parang opposite yun eh? Kasi to be romantic is to always be hoping. Di ba? Parang I don't give up. Di ba? Kahit ilang beses ka na ko, Trinador. Yeah. Di ba? Parang okay. sige, go lang ng go. O nga, ano? You know, yung term na hopeless romantic. Ano parang? O nga. Bakit nga yung hopeless romantic? <laughs> parang you're hopelessly hoping. Yun hopelessly ang pagkakaya. Hoping. Oh, yung pagkakaya. Don't lose hope. Nalala ko yung mayroong interview si Ryan Gosling na parang what are your advice for the hopeless romantics out there? Kasi uh, nagpo-promotion ng Lala La Land or something. Sabi, don't give up on love. <laughs> Always have hope. what do you think about, yun na nga, the concept na hopeless romantic? Do you subscribe to it? Or sabi mo kanina yata nung bata ka medyo. Nung bata, oo. Yun yung ulan. Yun yung ulan. Kasi parang, um, ulan is parang from the stories na kinalakhan niya ng bata, yung character ni Nadine, ni Maya. Up to the fairy tales, di ba? Na parang may Prince Charming, may ganitong darating for you, concept of the one, and then ganyan-ganyan. Hanggang sa hindi na siya naniniwala dun sa, sa, sa idea na yon na may darating pa, na mayroon pang the one na ganyan-ganyan. So, hindi ako nagsasab, So, noon, siguro, di ba? Yung parang gilig ka pa, naniniwala ka pa na the one were made for someone. Kasi Marami, napakadaming tao sa mundo, mundo. What are the chances of this? So, yun yung romance. Yung you subscribe to it. And then, siguro, as you get older, as I got older, parang, yun na nga, hindi, hindi na ganun yun. Hindi ganun yung totoong buhay, syempre. So, yeah, may mga stories for hopeless romantics and then there are my kind of, of stories <laughs> the anti romantic Anti-romance. Oh. Oh. yeah yeah Par, parang for me yun na yung hopeless romantic siyempre ako in my line of work mas concern ako dun sa hopeless aspect no kasi means kasi in a way dapat natututo din tayo diba kung naloko tayo before dapat natuto tayo don not and hopefully that lesson is not to love again <laughs> hindi yun ang, ang ano is let's be wiser let's be more mature Ah uh, pairali ng utak ng konti, di ba, you know, be a bit more rational. So, ganon. Kasi minsan, especially, di ba, the more, ano, the more traditional rom-coms. Yung talagang, whatever it, takes, di ba, kailangan happy ending yan. Happy Kahit ending sobrang, yan. ang sama-sama nila sa isa't isa throughout the story, kailangan sila pa rin at okay, the ba, end. Uh -oh. um, kasi yung well, sa sa ulat, ending nun is, nakita niya yung batang sarili niya, and then, para silang nagsayaw under the rain. So, it's like going, it's still, it's still hopeful because you're still looking at play and you're still looking and smiling at the rain and then nararamdaman mo yung, yun, yung ulan sa'yo, yun, niyayakap mo siya. But you're also looking at yourself. Diba? Looking at yourself and what do you need? What do I believe in? Ganyan. Tapos, uh, balance on may line siya dun na parang kahit kailan hindi ako mauubos kasi punong-puno pa rin ako ng love within myself. So, kahit anong mangyari, hindi ako mauubos kasi mas mahal niya yung sarili niya. Parang, yun. parang, parang di ba? Parang, I think that's the healthy way to be a romantic. Parang, we don't give up on the possibilities of love. Um, just because it doesn't work out for, you know, with someone, it doesn't mean na One, ikaw yun nagkamali, ikaw ang kulang. I I hear that a lot. What's wrong with me, doc? Diba, yun yun? Eh. Ne, ba ko nagkulang? Even though actually hindi naman wala naman silang ginawang masama. Um, yeah. And so a hopeless romantic doesn't give up on love. It doesn't mean you tolerate any you know, lat ng you know, lahat ng pagkakamali ng iba. And so I guess I'm wondering, parang you know, do romance movies set us up? you know, set us up for unrealistic expectations. Sometimes. sometimes. diba? Baka sometimes. I mean. Parang we end up hoping for the wrong thing. Parang, ay, sana magkabalikan kami ni ex. Kasi tinan mo, baka mag-meet kami sa ibang lugar. <laughs> baka, baka lang si set up. Pero yun na nga, uh, of course, um, hindi natin dapat hindi tayo dapat nagsisik ng totoong mga gagawin natin sa buhay in movies. <laughs> so, movies are there because we want to enjoy, we want to have the emotions, we want to have feelings, ganyan. And we're moved by it. We, I mean, there's poetry to it, there's art to it, and it makes us feel all the emotions. But, syempre, hindi rin dapat yun yung expectation. My, si, pupunta akong St. Gallen, tapos kahit siguro maglakad ako dun buong araw, sino makikita ko, di <laughs> Ganun. Minsan, life can play like a movie, pero hindi rin naman. So, parang hindi lahat papayungan tayo sa ulan, ha? mga gano'n. Hindi <laughs> <laughs> gano'n. Pero yung flight ni Bella tungsaan? sa ano, sa St. Gallen, parang binago mo yung buhay mo para sa akin. So you expect me na babaguin ko yung buhay ko para sa iyo. Hindi pwede 'yon, parang gawa si Bella. So yeah. medyo yung ko. <laughs> yeah. And, and and that's that's it, eh, no? Parang in a way kasi actually, medyo iba slightly iba from the others yun take mo pagdating sa romance movies um minsan nga naghahanap na ako ng happy ending pero usually ambiguous eh, di ba <laughs> so, even yung five breakups parang after the whole ano di ba naghiwalay sila during the pandemic and then they saw each other again and then nagpapasal yung yung lahat ng sinabi ni Julia kay Alden doon sa kung paano niya nahanap yung sarili niya and then it, it tested the love the love story or the relationship tested herself. And uh, yun yung lagi niyang ano, ano. kasi ang tapang niya eh. Matapang siyang babae from the beginning. She's a career woman. She's all this and that. And she knows what she wants. And yet she was willing to give up on some things or ganito o ganyan. But ayun, basta kilala niya yung sarili niya because of the relationship. And it doesn't have to be a bitter ending. Mm -mm. Still a nice ending. Malay mo magkita pa sila ulit. <laughs> yeah I I like that because love stories parang whether it's a good love story or a bad love story shouldn't be determined by how it ended mm -hmm. Na porque -break, actually important life lesson yan, parang just because it ended that is, doesn't mean it was bad yeah. um you could learn a lot and at the same time going back to the romance movies diba, watching a movie sabi mo nga parang, it helps you feel the emotions ride that roller coaster of emotions. Um, be, you know Para maka-relate ka With the movie So you're not alone um, You can put yourself In the shoes Of any of these characters um, And maybe, yun nga, maybe You know Maybe you Maybe what they can learn Direct um, from your movies Is wow I can learn to stand up For myself And pursue What really is important to me And it's not always a guy <laughs> oh, sige, We can look forward so, To yeah, that Uh-oh. Uh -huh. ah, yung talagang sa, in sa inyo is like okay don't take these movies too seriously in the sense that these are prescriptions. These are experiences, oh. not seriously. prescriptions. Not uh, prescriptions. Uh. Of course, uh, pwede kang may ma-realize na ma apply mo sa sarili no? mo, but it's not really a prescription to ano mo. All right, thank you, Direk! Thank you. Thank you. for sharing with us and we look forward to bigyan nyo naman kami ng green flag na <laughs> I will try. Uh Oo. -oh. Least... <laughs> <I> <laughs> Kung may gusto kayong pag-usapan, mag-iwan lang ng comment below or email us at sharekulang at gmanews.tv We're also streaming on Spotify, Apple Podcasts, and Google Podcasts. Thanks for tuning in!